So what's up guys, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon guys share natin tong video kahapon. Soundcheck po ito sa bagong ni-repair natin na SAKURA Amplifier. Yan, so panoorin nyo guys itong video na to. So medyo okay din yun ng tunog sa ganitong klase na amplifier. So let's go.